Pinoy Bus Driver TV. Kapatid, saan tayo, saan? Hanggang San Rico, San Rico, Marino. Alas 9. 48 ng gabi. Dito tayo sana magsit sa Ragay, Camaresor. Quirino Highway. Iwan mo pa rin ito. Shout out sa lahat. Kamusta kayo dyan mga kapatid? Magandang gabi. Dito naman tayo. Sa kalsada naman tayo mga kapatid.
na.
Oh, sabi ka eh. Al, Ha? grabe ka. Eh, Sagot. Oo, doon ba? Auto ba? Ito kasi ko eh. Nagkamuhila ka rin. Ha? Grabe no? Nagkamuhila ka rin ang zero. Oo, alos na ito ang ambulansya lagi. Ha? Alos na ang ambulansya. Ay, karga. Tama, dahil mo pag grabe ka ng airport eh. Ha? Grabe ka ito. Pwede ka mag-jacket. Pwede ka dahil jacket. Kung kau jacket yung sunod kumihin, balik ka niya ang puto. Patalo na yun, di ba? Ako rin nagigwa ako nga. Patos ka ng dalara. Ay, magikuha. Wala ko. Wow. Sabihan, nasari, lurong. Wala. Ha? Kaya ka na. Mga duwaris. Diba, Dex? Berat na. Taon-taon stress mo. Dati, maliliit lang yung mga bus sila. Mga binibas lang mga ordinary. Sigo, magjukalan yun. Ha? Sigo sa lupukan eh. Oo.
nagkawalan ako. Ha? In ba sa trust ko wala eh. Oo. Dapat in ba? Wala yung in. Trangko. Oo. Ako trangko. Ulak eh. Sapa. So mga big bike na tao na. Sa. Ito dito, lugar ko sa una di ba? Oo. Siyo, dahil. Siyo, tutulong ko mo. Dagan sila nagpapalay. Gusto to na ka? Sige, kubetik. Sabi yan to eh. Sa gulan. Siyo ko tutuloy. Nakay. Uwan, tapos. Parang silo mo, hindi mo naman pansin to. Oo. Dahil ako to'y. Uwan, itong plastic nga marikit. Sapol. Ako saan, ako sa Manilas, kusot. Mga big bike na lang. Sige mag-pull ko, kuha mo siya ito, nada. Mga kuya, kayo mga sigaw ya kayo sa kasalo mo mga. Oo, may bike. Lalo pa siya yung particular. Lahat sa likuan ng iyo. Pagkabot niya, ako nakita. Huwag magkabangon. Labang pasukan ka uman. Wala na ikaw ba driver right? Ako ba na Hindi mo lang katawag sa ito na. Hindi mo lang yung pas mga makaidanan. Nakapagin ko naman na.
Taro. Kaya paano ko na iba sa mga partner? Makapagay na lang. Wala-wala akong maniyaw. Paano ko nagatong? Kailan yung layo pa? Ah, Ini pa sa ilan sa layo pa? oo. Punta ka mo, pikot mo na tayo. Ilaw na dahan. Ilaw yun. Loki. Ano lang kay Pintas. Driver sa liyan. Gari doon sa ganito. Kayo nga kakanin, gamay ang kayo kita eh. Masa? Kaya hindi ba nakikita sila? Ano mo truck? Oo. Ano ba? Oo. Katulong man ng bangko, sakyan. Oo. Libo no ano? Sige Kalbayog. pa naman daw doon kung tikas. Oo, kalbayog. Oo. Bulbog. Kaya lang kita. O Batangas mo ka. Isang bot-bot. Oo. Nagkagwan ko sakay. Diesel. Oo. Tulong ka, bangko. Oo. Puno. Ah, patay. Pa. Nagtandem. Bangko. Ano ka kasi ano, Steve, no? Ah. Ano ka, pupuan sa presidente ba? Walang yan, may story na. May tao ko rin ito sa kulay. Ikaw. Ako naman yan. Kulo-kulo ka. Booster. Dapat. Bulot ba? Galugan mo na ako. 3 Ah?
Dugay na po na. Kailangan na na yun. 3 years. Oh, wala. Kesa tayo maupak. Kaya gilipakan mga karga niya mga magaging. Bukat. Dali na ay trailer karon nga dump truck. Oo. Di bugata. Wala mo dapat sa pag-iwan. Pag ikaw karang kagmana nagkarga, dinidag ko. Dinidagan. Oo. Yung kanali sa bukas kasada ng bukat. Dapat ang kwan. Doon ang paraan ng kwan. Ano mo negosyante niya? Hindi na may negosyante. Oo. Huwag mo motor sa kuha ha. Oo. Wala mga daw. Ha? Wala mga daw. Wala. Puro kwan. Hindi mo lang. Ha? Gawin lusot. Bilang tulor siguro. Isa ba na dagan lang sila daw? Sa senador. Oo. Si Soto. Isa ka. Si Villar. Villar. Tagaliti ba? Kalite. Oo. Isa ba na panawag sa mayor sa Tagaliti? Taglaban. Wala. Kasi kwan. Kung luban. Asa. Oo. Ay, mo daw. Pati ano, pati bagyo. Giti. Kameraman. Kameraman. Isa pa yan. Ang mga dagong. Advisor niya, mga kuya mga advisor niya. Ang mga dagong tayo, di puto. Para lang motor eh. Oo. Para parta sa mga puto. Sa mga puto. Mas portahan mo to. Saka, taka. Ay, mga ampalya ka, hindi lang kasakay sa kutsi. Sasakyanan, ibo nyo lang sa isang kakuan, malaman. Wala yung kasi kaglamano puputo. Pag gumanag-gumawa na rin, nakakaila. Diba? Matawa nga. Alam yung kailangan sa negos ha. Mali. Kwarta na rin kayo ron. Kwarta na rin kayo ta. Kwarta pa yung kita. Diba? Ada lagi nomor tu. Ada lagi nomor lagi. Beli halaman. Ano doon? Di nomor tu mana sun. Dia apa?
Wala ako. Sabi ako. Ang magkaitig. Di ba? Masakan. Dinuto ba yan? Buya, ano nga? Barangay. May lugar na yun. Unang panahon ba? Asis. Unang panahon, ang pinagkakbo yung pinagkakwa ko bus sa talan. Oo. Yung traffic. Talagang mo yung mga pinag-akwataw na. Karoon na. Pero, wapo kayo pamalagan. So, malayo ito mga kwan bus ako na, 26 seaters lang. Oo. 1 by 1. Laki 1 by 2. Wala yung pagkakaan, ano? Galan. Lapag ngayon ba? Wapo yung CR. Kung paano, bigil-ligil kayo, gana. Wapo yung CR. Parang nga sa kulay ka ng supa na wapo eh. Kaya mo yun yung mga motor, yung balintong. Kaya, pero pagsaka niya. Kaya ako siya asis ako. Dala siya asis mo rin. Ya. Oo. Asis. Siya man sa kono sa diet. Ha? Siya sa diet, di ba? Ako to, pinasalahin ko siya ron. Oo. Kagawa si Sai sa tiguang asal ka to, ano kita? Mga. Salbi sa siguro ko to ato. Ha? Salbi sa siguro. Putol ko. Ano? Piling piano ko rin. Balik. So ano, magpanahon, magpasir-sir, mga ka. So kung ito kayo, hindi mo ko mag-sir. Sila ka ay. Ako punta ron. Amo 56. O isa na ka ito rin. Manager.
pasahero. Hindi naman pwede sa kuhan. Hindi kita niya. Bahala ko sa akin siya. Sa kurbada ko to, mali lang to siya to. Hindi mo itong kita ka to siya. Wala ko gigit. Ay, Karoon na ako na gigit dito. Sila tayo eh. Sila ng motor, kamuti-kamuti mo motor. tulis mo na. Patunga pa ang motor. Sabot na siya. Sabot na siya sa yang sa. Ah, Sabot na to sa yang sa. pwede. Ah. Other POP natin.
Wala. Kita ka pa rin sa ano. Okay, kita. Kita mo sir. Wala na mga extra na eh. Ha? Wala na mga extra na raw. Wala. Basta
kasi kailangan ko din ng kwarta. Oo, lagi po. Ako dahil. Ako mag-extra kayo. Oo, parang malagi. Okay. Makabagi sa season. Hindi mo na ko mahilig mag-extra. Kung ba, tambay luwat na pag-uba. Ano kami ay? Kung daw, kabuhan, tambay ko, dua kabuhan. Ako rin din sa. Ito mo. Gondong, ang beta. Ako, kaya sige, ako kaya itagduwa ang bus. Ako, lagi ito. At tayo, grabe ng gastos na bata ba? Oo. Kalbayo, ka. Oo, yung ganito ha? Oo, utang-utang yung kunta, 36 million utang ko sa kalbayo. Oo. Hinahinaya ng kabayad lang. Grabe. Atong 36 mil. O ito, yung tingagi sa kumot ba? Pisa-pisa lang ito nga. Oo. Balatan dito. Diesel. Lugi mo na ito eh. Ha? Dugay mo ito. Dugay yun. Buwan ka pinto. Oo. Para. Come on, it's over. Sakmo. Kasi, Yan. Tuwatin ko. yan, aligo lang. Ate. Amigo ah. Ano sana? 21-27 vlogger ako. Ang lagi po. Nag-vlogger ako, nag-vlogger. Ano si Juan, si Neo Franco? Oo. Nag-vlogger ako sa Suel. Oo. Tuwan ko mag-aapon. Ano ba? Break na. Slide ang motor. Ang karang ilan number nga 21-24. Dino pala sa una. Oo. O ano mong daga ng ilang ilaw. Iba rin na sa Kinglong mo. Kinglong na pag-istangan.
Para Ha? wala. Baru tinggal kayak dia nih. Boto gitu kan lagi. Tasin na yun. Ha? Tasin mo rin yan. mas Nangalay. bumaliktad. No, Pagsabukan na siyang bus at train. Asal kita lugar lah. No, bus doon eh. Mega bus. Malamang sa Bicol na eh. May train na rin ah. Ano ba? Naga Ligaspi. Naga Ligaspi ang biyahe.
Kahit sa probinsya na nga, marami na sasakyan. Dati nung sa amin, sa Baybay, doon sa may bago mag-diversion, di ba, palusong galing mga vlog sa may kampo, dyan sa amin eh. Dati, diyan kami sa mga alas 7 sa gabi, wala na nang sasakyan. Diyan na kami mag-upo sa tingkit na kasada. Hanggang alas 10. Karon, may naghahanan, may kumpisan, naghahanan ng ligsan dito. Naghahanan ng kamatay ito ng ligsan. Tuwa ko sa sana po man. Habis na kami. Naghahanan ng ligsan sa amo. May klosong naman lagi sa Tondol na beso na. So, Gusto ko naman ya. Kaya na matay. Kaya na beso na sa Baybay, nagharap ko yung matay ya. gusto ko malaki na kayo. Lalo 4 lanes na, isura. Gusto na kayo magtabok-tabok ng 4 lanes eh. Oo. Dahil sa kanila mo pagbigyan kay Pikas. Hindi ka rin lusot Pikas. Nabuha lagi oh. Nabuha. Ah, diyan na ba? Sa may bato oh. Ito? Eh dyan din yung truck eh. Ha? Dyan din yung nag-truck na dali ng train. Ano mga ito? Nakalaang buwan. Hindi na gano'n? Hindi na... Hindi, nagtuloy-tuloy. Siguro yung bus. Kasi akala nila walang train dyan. Kasi wala kasi ano eh, wala kasi stop block alisit. Nakalagay, kita ko naman yung gano'n. Wala na siguro bantay. Kaya man tayo na naman nakalagay na flag ban. Oo. Saka pag may release ng train, huwag ka na magtutuloy. So, Dapat din, ang release nila rin. kasi mamaya-maya, Alam na isang mamaya, may train na pala dyan. Alam na konseksyon. Alam na rin. Pulong po ng train. Di ba dati, pag may paggabi tayo na daan, pinapatay natin ang ilaw natin Oo. para makita natin kung may train. Oo. Kasi malawak yung ilaw ng train eh. Kaya nga eh. Malawak yan. Dapat pag-kusina pa yan eh. Eh kung tulog ka nga, wala pa rin. Dapat ang train, mag-bitaw rin sa mga intersection. Iyon nga rin ang isang dapat mong ginawa din. Hindi porket train na hindi na rin mong ginawa. May kaso ganyan eh. Nakaligis ang train sa release. Tao. Oo. Ang dahil sa management sa train, hindi lang pwede pumunong ang train. Paano daw sa intersection sa... Bakit naman? Ano na sa stasyon lang daw. Bakit naman? Kaya nga daw eh. Eh, Sabi na to, eh, intersection rin eh. gano'n, hindi kayo, ano lang ano, magpunong sa mga istasyon, stasyon for stasyon ngayon, nilagyan ng, inarangan ng bani ngayon ng saging, Oo. kuminto yung train, kaya di ba ka, Oo. paano yan o, paano mo sabi na hindi pwede kuminto sa walang istasyon, eh kuminto kayo, bani nga lang yun, hindi kuminto, tao pa ng tao, Eh, ito sila kasi nga mawala sa tama ang gulong ng train. oo, Oo. Wala na sa tama, hindi mo na sila. talo ko malis sa ano, train niya eh, kuminto sila eh, kaya nyo pala kuminto sa, Okay, kasi bilaw ka. Kaya nga maraming na
Disgrasya dyan sa train. Hindi, mahaba rin kasi sa train. Mahaba ba? Oo, mahaba. Paano kung nakalagpasan yung ulo ng train tapos yung driver naman ng sasakyan ng truck o kaya bus, hindi na napansin na may train pala tumawid diyan kaya nakapikit. Ay, di ba? Isa rin yun. Ulo sa ano dati. Ha? Kaya nagtutrang ko ang train. Oo. Oo, sila tayo. Sige, Oo, sila tayo. Well, wag masyata. Ayaw naman. Oh, libaran, libaran. Mag